Hello students! Teacher V is here and welcome sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ay tungkol sa graphing quadratic functions and analyzing the effects on its graph at magpo-focus tayo sa learning task number 3. Pero bago tayo mag-start, syempre, as usual, shoutout muna tayo sa mga loyal viewers natin kay Rain Sydney and Rian Wade Laguno, Rog Aaron Rosales, Lea Gotiza, Micah Humawan, Ray Makatanga, and Nino Sumage. Yan. So, laban lang tayo sa math. Huwag natin itong sukuan. Ngayon, kung may mga questions kayo, gamitin natin ang comment section. Pwede kayong magtanong doon. Kaya, tara, simulan na natin ang learning task number 3. Sa learning task 3, kailangan natin makompleto itong mga properties ng ating quadratic function at pagkatapos ilalagay natin sa ating graph. Unahin muna natin ang pagkuha sa ating vertex. At ang given number 1 natin is y is equal to negative 3x squared. Ano kaya sa palagay nyo ang vertex niyan? Kahit hindi na tayo mag-solve or mag-compute, malalaman na agad natin ang vertex. Tandaan, ang vertex form natin ay y is equal to a quantity x minus h squared plus k. Ang vertex dyan ay yung h at saka yung k. Ating given ay mapapansin natin na wala siyang h at wala rin siyang k. So, ibig sabihin, kung wala siyang h and k, ang vertex natin ay 0 and 0. Ang h natin is 0 o yung x, at yung k natin o yung y ay 0. Ngayon, pwede na nating masagutan yung iba pang properties. Yung domain, laging ang sagot ay set of all real numbers. Ang range, saan natin makikita? Ang range ay makikita natin sa y ng ating vertex o dun sa ating k. Ang k natin ay 0. Kaya ito ang magiging boundary natin. At pansinin na ang a natin dito ay negative. Diba? Negative 3. Pag negative, ang gagamitin natin is less than or equal to. Ito yun, y such that y is less than or equal to 0. Saan galing ang 0? Galing ang 0 sa k o dun sa y ng vertex. At dahil ito ay negative 3, yung a natin ay negative, less than or equal to ang gamit. Kung positive, greater than or equal to yung gagamitin natin sa range. At ang opening ng parabola, tignan natin sa a dito sa ating negative 3. Is it positive or negative? So this is a negative number, kaya ang opening ng parabola natin ay downward. Diba? Pag ang a kasi natin ay positive, upward. Pag negative, downward. At ang ating axis of symmetry, saan natin makikita? Makikita natin dito sa x naman ng vertex, dito sa h. Ito yun yung x. So, x is equal to 0. At pag ang vertex natin ay 0, 0, ang x-intercept and y-intercept natin ay 0, 0 na rin. And the x-intercept is 0, 0 and y-intercept is 0, 0. Ma'am, okay lang ba na puro 0, 0 yung ating x-intercept, y-intercept, and then halos same siya ng vertex? Yes, okay lang. Kasi itong point naman talaga na yan ay tumama sa x-axis. Kaya x-intercept. Tumama rin yung point na yan sa ating y-axis. Kaya y-intercept. I-graph natin siya sa ating Cartesian plane. So, y is equal to negative 3x squared. Ano ang vertex natin na na-solve kanina? Ang vertex natin ay 0 and 0. Ayan na siya. Kita nyo? Nandito yung ating vertex. So, ipa-plot natin siya dito sa origin. 0 and 0. At ang kanyang graph ay pababa or opening downward dahil nga sa negative. Ito na rin ang x-intercept and y-intercept natin. Punta naman tayo sa number 2. Ang given natin is y is equal to negative x squared plus 9. Ano ang vertex natin dito? Ang vertex natin, makikita ninyo wala tayong h
Diba? Wala tayong h dito or walang b. Kaya pag kinuha natin yung h niyan o yung x ng vertex, 0 ang lalabas. Ibig sabihin, dahil wala tayong h, ang ating x dito ng vertex is 0. Pagkatapos, ang ating y o k ay itong ating constant number or yung 9. So, ito ang ating magiging y value para sa ating vertex. Kaya ang vertex natin ay 0 and 9. Wala tayong h dito, pero meron tayong k. Okay? Next, dahil meron na tayong vertex, so pwede na natin isulat yung domain, set of all real numbers, yun yung laging sagot. Ang range natin saan makikita? Makikita natin sa k or sa y, dito sa 9. At dahil ito ay negative yung ating a, ito ay less than or equal to. Ang gagamitin natin, less than or equal to. Why? Such that y is less than or equal to 9. Saan galing ang 9? Galing siya dito sa y value ng ating vertex o ito yung ating k, di ba? Next, ang opening ng parabola, dahil negative yung ating a, we have negative 1 dito for our a. Ang opening niya is downward. Kung positive, edi upward. Ang axis of symmetry, makikita natin sa h o dun sa x ng vertex. Ito yung x ng vertex. So, ito na rin yung ating axis of symmetry. X is equal to 0. Ngayon, ito yung medyo mas complicated, yung pagkuha ng x-intercept, di ba? Bakit? Kasi dito sa x-intercept, babalik ka sa quadratic equation. So, kukuha ka ng mga roots ng quadratic equation para makuha mo yung x-intercept ng ating function. Again, to solve for the x-intercept, we will let y is equal to 0. Kaya itong y natin dito ay magiging 0 is equal to negative x squared plus 9. Pero napansin nyo, pwede natin tong gamitan ng extracting square root kasi ang ating 9 o yung constant natin dito ay perfect square. Ngayon, para magawa natin yung extracting square root, we need to multiply all the terms to negative 1. At pag minultiply natin sa negative 1 all the terms, tulad dito, negative x squared times negative 1, magiging positive na siya, and yung positive 9 times negative 1 is magiging negative na siya. Ito yung mga perfect square natin. So, pasok dito yung 9. Kaya pwede nating gamitan ng extracting square root. Okay, magiging x squared minus 9 is equal to 0. Okay. Ang gawin lang natin is to add 9 to both sides para maging x squared is equal to k na siya. Okay, tapos pwede na nating i-square root both sides. Pag i-square root natin both sides, ito na yung lalabas dyan. Ano ang square root ng 9? Makikita natin na ang 9 ay 3. Dahil nga sa 3 times 3. Pero tandaan, dalawa lagi ang ating answer sa ating square root. Positive and negative. Kaya ang answer natin or ang x natin is positive and negative 3. Pwede natin siyang isulat or paghiwalayin. X is equal to 3 and x is equal to negative 3. Again, madaling gamitin yung extracting the square root kapag nakita ninyo na yung ating quadratic equation ay nakasulat into x squared is equal to k. Kailangan positive ang k para magawa or magamit natin ang extracting the square root. Pero pwede bang gamitin din natin dito ang quadratic formula? Pwede rin naman. Pwede rin natin gamitin yung quadratic formula. Pwede rin actually din yung factoring. Pero, hanap lang tayo ng mas madaling way para ma-solve natin yung x. So, it's up to you na ituro naman na sa inyo ng teacher ninyo kung ano-ano yung iba't ibang ways para makuha natin yung roots ng ating quadratic equation. Pero dyan na ba nagtatapos yan? Ayan na ba ang ating x-intercept? Okay, hindi pa yan ang ating x-intercept kasi kailangan pa natin siyang isulat na ganito. The x-intercepts are 3. Ang 3 galing dito sa x natin. Then, may ka-partner na 0. Kasi nga, ang x-intercept, y is equal to 0. So, 3, 0, and negative 3, and 0. Ayan ang ating magiging x-intercept.
Negative 3, 0, and positive 3, 0. Para makuha naman natin ang y-intercept, we will let x is equal to 0. Copyin lang natin yung ating function na y is equal to negative x squared plus 9. Palitan natin yung x ng 0. Magiging 0 squared plus 9. Madali na lang to. Makikita nyo na agad kung ano yung magiging y mo dito. Magiging y mo na dyan is yung constant o yung 9. Kaya ang magiging y-intercept natin ay 0 and yung 9. 0 kasi nga ang ating x dito sa y-intercept ay palaging 0, kaya 0 palagi yan. Tapos yung y ay nakuha natin dahil nga nilet natin na 0 yung ating x. Okay, di ba madali lang pag ganito yung form ng ating quadratic function. Papapansin nyo, halos pare-pareho yung range na 9, yung vertex niya o yung y ng vertex is 9 din. Tapos pati yung y-intercept na rin natin ay 9. Isulat natin yung ating graph. Y is equal to negative x squared plus 9. Natatandaan nyo pa yung nakuha nating vertex? Ang nakuha nating vertex ay 0 and positive 9. Kaya ito siya. Dito nyo siya ipa-plot. Sa 0 and 9. Dito siya. Ayan. Pagkatapos, ang ating vertex, ayun din ang ating y-intercept. Di ba pareho lang sila? Kaya makikita nyo dyan. Palakihin natin na yung ating vertex na 0 and 9, ayun na rin ang ating y-intercept. Tignan naman natin yung x-intercept. At dahil nga ito ay negative, ang opening ng graph natin ay pababa or downward. Hanapin natin yung x-intercept. Kaya ang x-intercept natin, ayun. Ito yung magiging x-intercept natin. Ayan, negative 3, 0. Makita nyo naman, naka-plot siya dito sa 3, tas 0. And yung isa pa, positive 3 and 0. Dalawa yung ating x-intercept. So, ayan yung graph niya. Ito yung graph kanina, nung y is equal to negative 3x squared. Tapos ito naman yung graph ng y is equal to negative x squared plus 9. Punta naman tayo sa number 3. Sa number 3 naman natin, ang given natin is y is equal to x squared plus 2. Madali na lang din to. Ano ang vertex natin? Makikita nga natin na wala na naman tayong x o yung b natin. Di ba walang b? Kaya madali na lang para sa atin na makita kung ano yung h. Pagka ganito nga ang form natin, ang h natin ay 0. Kasi wala tayong h dito. Pero meron tayong k. Ang magiging k natin is yung constant natin na 2. Kaya ang ating vertex ay 0 and 2. Okay? Next, pwede na natin masagutan ng domain. Ang domain natin is yung set of all real numbers. At ang range, saan natin makikita? Makikita natin sa ating k o y value, which is yung 2. At ito ay positive. Ang ating a ay positive, kaya hindi na less than or equal to ang gagamitin natin. Ang gagamitin na natin ay greater than or equal to. Y such that y is greater than or equal to 2. Saan nanggaling ang 2 dito sa ating range? Nanggaling ang 2 dito sa ating vertex or yung y value ng ating vertex. Ayun din yung ating magiging range or ating boundary. Ang opening ng ating parabola ay titignan natin dito sa ating A. Ang A natin ay positive, kaya ang opening nito ay upward. Next, axis of symmetry. Saan natin titignan ang axis of symmetry? Tignan natin sa x ng ating vertex. Ano ang x ng ating vertex? X is equal to 0. Dito siya lang galing. Sa 0 dito. And yung ating x-intercept. Pwede ba natin gamitin dito yung extracting square root katulad kanina? Ang gagamitin natin dito ay ibang way naman. Again, to solve for the x-intercept, we will let y is equal to 0. Ang gamitin natin is quadratic formula. Pakita ko sa inyo, gamit naman yung quadratic formula. Okay, ito yung y natin ay naging equal to 0 na. Kaya yan, yung y natin ay 0. Tapos inayos lang natin, x squared plus 2 is equal to 0. I-identify natin yung a, b, and c.
Yung A natin ay 1 dahil nandito. Yung B natin ay 0. Wala tayong B o yung X. Wala, di ba? And yung C natin is yung positive 2. Gamitin yung quadratic formula na negative B plus minus square root of B squared minus 4AC over 2A. Substitute natin yung mga values. Ito ay 0. Ayan. So, yung B natin is 0. And then yung 4, andyan na siya. Yung A natin, ang A natin is 1. Ang C is 2 over 2 times 1. Okay, and then simplify natin. Magiging, dahil 0, 0 na yan, so alisin na natin, matitira na lang, negative 4 times 1 times 2 over 2 times 1. Eh, pagka sinimplify niyan, lalabas, negative, square root of negative 8 over 2. Ano sagot dyan? Tandaan, kapag radical sign ang given, hindi pwedeng may negative yung number sa loob. Kasi, ang magiging answer na natin dyan ay no real roots. So, tigil na tayo dyan. Huwag na nating piliting isolve yan kasi wala nang sagot dyan. Ang answer na natin dyan ay no real roots. Kasi hindi nga po pwede na may negative sa loob ng radical sign. Kaya, ano ibig sabihin yan pag no real roots? Ibig sabihin, wala tayong x-intercept. Okay, no x-intercept or pwede na lang natin ilagay na none. Sulat natin, no x-intercept. Wala. Hindi, ibig sabihin yan, yung parabola natin na to, hindi siya tatama sa x-axis. And for the y-intercept, katulad lang din nung sa x-intercept, pero ang ililet natin dito na equal to 0 ay yung x. Let x is equal to 0, y is equal to x squared plus 2. Palitan lang natin yung x ng 0, 0 squared. Yan, makikita nyo naman na yung magiging y na natin dyan is 2. Kaya ang x-intercept natin ay 0 and 2. Okay, pareho na naman yung vertex at saka yung y-intercept. Diba? I-graph natin yung y is equal to x squared plus 2. Ito yun, yung color green. Ito siya. Ito yung vertex natin nandito sa 0 and 2. Ayan, 0 and 2 yung ating vertex. Pagkatapos, ito na rin ang ating y-intercept. Kita nyo? Ang ating, ito yun, 0 and 2, and then ito na rin yung ating y-intercept. At pansin nyo, wala siyang x-intercept, di ba? Kaya yung ating graph ay hindi tumama sa x-axis. Upward siya kasi positive yung ating x squared. Kaya upward yung ating parabola. At wala siyang x-intercept. Kaya okay lang yan. Punta na tayo sa last number, number 4. Ang given natin is y is equal to 4x squared minus 8x plus 8. Hindi pa to naka-vertex form. Kaya kailangan pa nating alamin yung h and k natin. Kaya gamit yung formula ng h, gamitin natin yon. I-identify natin yung A and B. Ang A natin is yung 4. Pagkatapos ang B natin is negative 8. Ang formula natin sa H or yung X ay negative B over 2A. Substitute natin yung mga values na A and B. Okay, may negative sa ating formula kaya may negative yan. And then ang B natin is negative 8. So we have negative 8. Divide by 2 times yung ating A. Ang A natin is 4. Magiging negative times negative 8 is positive 8. Divide by 2 times 4 is 8. 8 divided by 8 is 1. Ang ating H o X ay 1. Para naman makuha natin yung kapartner nitong H o yung K, isubstitute natin yung nakuha nating X dun sa ating function. Palitan natin yung x, ito, yung mga x na yan, ng positive 1. Saan galing ang 1? Nanggaling yan dito sa ating x na nakuha. Palitan natin lahat ng x ng 1. Okay, 1 squared is 1. Kaya 4 times 1 is 4. Negative 8 times 1 is negative 8. Then copy plus 8. 4 minus 8 is negative 4 plus 8. Negative 4 plus 8, the answer is positive 4. Ayan. Nakuha na natin yung H and K.
or yung x and y ng ating vertex. Ang vertex natin ay 1 and 4. Okay, sulat na natin yung vertex natin, 1 and 4. Ang domain natin, yung set of all real numbers, lagi naman yan. At ang range natin ay makikita natin sa ating k, o dito sa ating y value ng ating vertex, which is 4. At ito ay positive, kaya greater than or equal to. Y such that y is greater than or equal to 4. Galing ang 4 dito sa y ng vertex, greater than ang ginamit or equal to kasi positive yung ating a. Ang opening ng parabola, dahil positive ang a, is upward. So, upward yung ating parabola. Ang axis of symmetry, makikita dito sa ating x ng vertex, itong 1. X is equal to 1. Ngayon, ito na naman. Sa x-intercept, we will let y is equal to 0 para sa ating x-intercept. So, magiging 0 is equal to 4x squared minus 8x plus 8. Pinalitan lang natin yung y na ating 0, pinalitan lang natin yung y na 0. So, naging quadratic equation na siya. Ngayon, para mas mapadali natin yung pagsusolve at lumiit yung number, since divisible naman lahat sa 4, or dun sa ating a, i-divide natin lahat sa 4. 4 divided by 4 is 1, or x squared na lang. Then negative 8x divided by 4 is negative 2x. Then 8 divided by 4 is 2 na lang, is equal to 0. Ginawa natin yan para mas mapadali nating ma-solve yung ating x. Ngayon, gamit tayo ng quadratic formula. I-identify natin yung A, B, and C. Ang A natin is 1, ang B is negative 2, at ang C is positive 2. Ito yung ating formula. Substitute lang natin lahat ng mga values. So, we have negative, then yung B is negative 2, kaya naging negative 2, plus minus square root of, negative 2 dahil sa ating B, squared minus 4, times yung A na 1 at yung C na 2, then over 2 times yung A na 1. Kaya magiging, so negative times negative 2 is positive 2 na siya. Pagkatapos itong 4 ay nanggaling sa negative 2 squared. So negative 2 times negative 2 is positive 4. Then negative 4 times 1 times 2 is negative 8 over 2. Okay, then, we have negative, positive 2 plus minus square root of negative 4 over 2. Ayan. Napansin na naman kayo, di ba? Meron na namang negative sa loob ng radical sign natin. At kapag ganyan, sabi ko sa inyo, tigilan nyo na kasi wala nang mangyayari. So, huwag na natin ipilit pa. So, stop na tayo dyan. No real roots na yung magiging answer natin. Ay, wala na siyang sagot. No real roots. Ibig sabihin, wala tayong x-intercept. So, for this given, no x-intercept. Ibig sabihin, hindi siya tatama sa x-axis. Okay? Next, y-intercept naman. Let x is equal to 0. So, palitan natin lahat ng x ng 0. At, madali na lang yan. Dahil 0, 0 na itong mga to, pag tinimes mo yan dito, 0 na yan, matitira na lang itong constant na 8. Okay, ito na yung ating y. Y is equal to 8. Ito na yung ating y-intercept, 0 and 8. 0 dahil nasa x is equal to 0, then yung y natin na nakuha is 8. So, ang ating y-intercept ay 0 and 8. Ating function is y is equal to 4x squared minus 8x plus 8. Ang nakuha nating vertex ay 1 and 4. Ayan, tama ba? Ito siya. Ayan siya. 1 and 4. Ito yung ating vertex. So, tatapat natin siya dito sa 1 and then 4. So, ito yung ating vertex. At ang ating x-intercept, wala tayong nakuhang x-intercept, diba? So, pansinin nyo yung graph natin.
So, pa-up lang siya. So, hindi siya talaga tatama dito sa x-axis. Kaya wala siyang x-intercept. Pero, meron siyang y-intercept. Tumama siya sa y-axis. Ito yun. Yung y-intercept natin is 0 and 8. Ayan. Okay, ayan. So, nakita nyo na yung pagkakaiba ng mga parabola natin. Nakita nyo yung mga properties niya. Kung ano yung effect ng bawat isa. Okay. Para naman sa explanation nito, yung explanation nitong ating function dito ay halos the same lang din dun sa learning task number 4. So, reviewin nyo na lang yung video ko tungkol doon para alam nyo yung explanation para dito. And that's it. So, sana may natutunan ka sa video natin today at huwag kang susuko sa math dahil alam ko, kayang-kaya mo yan. At magkita-kita tayo ulit sa mga susunod kong video dahil nandito lang lagi si Teacher B para i-guide ka sa pagsagot mo ng inyong mga mathematics module. See you again next time and goodbye!